Hi sir, welcome to Park to Go. Sir, kuha ka mag-10 minutes for sir. Go. Huh? 6.1. Okay. Alcohol sir. Nami ha, Supreme sir og Hawaiian overload sir. Daghan pang food ni nga mga pizza nga mga lami food. Pili lang sir. Belum, okay lang yun. Mag-practice ko ah. Hi, I'm Tanli TV. And I am Mayordodong. We're here sa Park to Go Pizza. Tilawi na ang pinakalami na tastiest. Tastiest, crispiest, thin crust. Tin. Pinakanipis. Thin. 10. Yan. The tastiest, crispiest, thin crust, pizza, and sound. Suwasok ka! Alin na! Saka ka yan! Sakay na! Sakay na! Nairila dito! Sakay na ka, grilla! Adi na dahil bakla yun ulit. A few moments later. Nalagi ka. Kumusta? Kumusta man? Ha? Isa babi. Masay bata ni Maron. Masay ano ni mo say ganap. Nagkuhan na yun ba? Nagkuhan sa kuha nga. Unsa? Sabi Tanli TV is in the house oh. Abi. Oh, masay ganap. Sa TikTok ito nga nang unsaon pag-post ba? Oh. To myself, gotta take the time to cut them off. I need help. I know how to make the girl go. Bata na. Maligtan to yati ko. Vlog muna guys, bago maligtan yati. Vlog? A few moments later. Ogi patawag tamong tanan. Bagong intro na to guys. By the way, sa mga wala pa kilala ako, my name is Mayordodong. Ako sa Carmen kasi ubanan ako si Tanli TV. I guess familiar na ba sa inyo kasi yun nga naatay naay nagpa-endorse sa iyaha. Hey guys. Tangin na lang ninyo kung sa mga may tabo karon sa vlog. Expectation nimo sa vlog. Expectation nimo sa endorsement na Kuhan pa niya ka ng sabay tawag ka na? kanang unsa Dili lang diri kutob unta nga na pasinday na pa mga lamion da nga kuan baka naman. Uy. Sir, ma'am. Ano yung mga kanan sige na to. I-promote na kay lami kay na. lagi. Baka naman, no? Sa karinderya lang siya, ma'am. Need you kayo na magkwarta. Paano lang gud ng pangkapi-kapi lang ba? Pangkape lang ba? Hi, hello. Ano na? Ano na? Dili na mo buhaton tong endorsement or promotion sa kang Tanli TV. And pakita naman sa inyo yung mga highlights kung saan ginabuhat ginamo during sa promotion na din. Atangin ninyo ang official advertisement sa among buhaton diri. Ganda na yung part. Anong pagkinana lang mo ng anong lang siya ba? A few moments later. Start nag-shoot si Tanli para sa yahang advertisement sa pizza sa Park to Go. Atangin ninyo ni guys sa yahang Facebook page sa yahang Tanli TV ang official nga memes. Ano tawag gani? Supreme? Boy sakit. 3, 2, 1, action. Mura pag nasa tuwan. Yan na daw eh. Ha? Yan na daw yung hold. 3, 2, 1, action. Ginagawa mo! Ikaw, taga-Cagayan ka. Pag to go na. The crispiest, the tastiest, crispiest, thin crust, pizza, and sound. Nara. Kakaigat yun sa screen. Naram mo dire dayo. Ano sih udah But wait, there's more. Okay, ready? But wait, ano sa?
Hindi po, yung kasi inikana dito naman sa oo. Sige pa, nagkuhan. What's that? Chicken. Tawag ko ba? Wala, tawagin ko. Yang i-memorize katong kuan, katong tagline sa ano sa Park to Go. Action. The crispiest. Take to. Credits, camera, action. The tastiest, crispiest. Thin crust. Next, isa pa. Hello? Tutong action. Oh, the tastiest, crispiest. The tastiest, crispiest. Thin crust pizza in sound. Dramatic ka nang dapat naghilak-hilak ka ng emotion. Okay. Lights, camera. Tastiest, crispiest. Thin crust pizza in sound. Dapat ka nang nasuko. Lights, camera, action. Nasuko. Bigas medyo. Yatang cellphone nito. Action. Suko. The tastiest, crispiest. My precious. Nasuko niya, maraming hadlok. Nasuko. Nasuko, guys, nasuko. Naglagot ko guys. Naglagot ako. Tumusda sa the tastiest, crispiest. Thin crust pizza in sound. Bagong noodles. A few moments later. Good morning, guys. Ayan. Bago lang mapoy pagmatagin ako, guys. And then actually kagabi dapat nako i-end punta ang video. Kaso lang si tao gani. Nakatulog na ko and nalubat po ang camera. Nalubat ang camera kagapon. So karon na lang nato humanon. And then ano siya, guys, na dito nagpadala sa ato og bago na mic. Wala jud ako kasi nagpadala ani nga mic, pero dili lang daw siya magpa-mention. Gipadala ni sa ako 3 days ago ata. So dili siya magpa-mention daw kay ano daw niya kanang si tawag ana privacy daw kuno niya. And then kung si tawag ani kanang isa siya sa mga solid supporters nato nga taga dili ra gyapon sa Cagayan de Oro nga nagpermit siya galanta sa tong mga vlogs and then permit siya ga support. So ito yung gipadala niya. Padala siya mic para makapagtuloy-tuloy tawag interview. Sumali ang gipadala sa to galing. Wow. Ay, di kanang pang power nga reaction daw. Take 2 sa take 2. Wow! Eto, guys, nagpadala sila og BM 800 na microphone condenser para sa to ang makapag-interview na tabalik. Thank you dito sa nagpadala ani. Pero gusto pa kog more. Kasi napay gusto magpadala diha o na gusto mag-sponsor, i-message lang ko na sa akong Facebook page or pwede rin po mag-email sa ako para ma-entertain ta ulit. So para tagaan na tog highlight kung sa pamanggaling ang inyong mga gusto ipadala diha ba? Siyempre, kailangan po din na ako. Pero guys, kailangan akong PC set. O baka naman may mag-sponsor ng PC set. Diba? Siyempre, kaya natin upcoming na mga gamings na mga contents. Ayan guys, thank you sa naghatag ani ha. And then sa mga gusto pa nga ipadala diha guys ha. Baka naman, kailangan lang gid ako karong panahon na. By the way, before na to ni-end ang video, shoutout tayo tuod sa Alpha Zeta. Ayan, from Salay. Shoutout sa inyo ha mga brad. And then thank you for always supporting me. And then pohon, bubisita ko din na sa Salay pohon para ma-meet po mo din, makapag-interview po ta din na sa Salay. And then guys, join mo sa ato ang groups, sa ato ang GABA Cities Mayor Dodong. Ang link sa ato ang Facebook groups ibutan ako sa description para at least maka-join po mo, maka-interact po mo mga more pa na mga katawhan dito. And then join po mo sa mo ang group chat na po dito ang mga buutan ng mga admins. Simply join lang sa Facebook group ta, so paadlan lang din mo sa group chat para makapag-halubilo ta sa inyo ha. Again, my name is Mayordodong. Kita-kita to ang next na video and the next interview.
Bye!